Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Minsan talaga, dude, may darating sa buhay natin sa hindi tamang panahon. Tama yung awitin. Oo. Kahirap talaga umibig sa hindi tamang panahon. Yes. Pero tamang tao. Pero alam mo, dude, kahit sabihin nila na tamang tao tong iniibig ko, mali lang kami ng panahon. Pag hindi pa rin nagtugma na ito ay tamang panahon, sa tamang pagkakataon, sa tamang oras, ibig sabihin, hindi pa rin yun yung tamang tao. Ibig sabihin, itong tao na to ay dadaan lang sa buhay mo para turuan ka ng leksyon. Pero hindi pwedeng manatili. Totoo. Sabi nga nila, merong 3 klase ng tao sa buhay natin ang dadaan sa buhay natin. Or may makikilala tayong 3 klase ng tao sa buhay natin. Yan. Yung unang tao daw, eto daw yung mananakit sa'yo ng sobra-sobra. Yung rason para ikaw ay matuto. Pangalawa, for a season. Eto yung medyo may katagalan. Pero hindi magtatagal ng sobra sa haba ng panahon. Or hindi hahaba ng panahon. And meron daw for a lifetime. Ito daw yung panghabang buhay nating makakasama. So 3 kinds of people that we will meet in our lives. Someone who will teach us lessons for a reason, for a season, and for a lifetime. So Ganda. feeling ko, itong secret file sender natin na si Bri, nakilala niya lang tong taong to, si Boss, for a reason, but not for a lifetime. 4 na taon na, dude, na hindi pa rin siya nakaka-move on. Ano bang pwede nating masabi o maibigay sa mga taong nandun pa rin, stuck sa pagmamahal nila sa taong nakilala nila? Actually, dude, hindi ko masasabing stuck sila dun eh. Kasi alam ko na every single day nasa healing process pa rin sila. So ibig sabihin kung 4 na taon, yes, gumagalaw. Kumbaga, hindi natin siya pwedeng sabihin na hindi matatapos, hindi makaka-move on. Talagang ganun eh. Ang healing process sa sarili natin, hindi natin pa pwedeng sabihin na 1 araw, 2 araw, 1 taon, 2 taon. Ibig sabihin yan, may tamang panahon talaga para maghilom yung mga sugat doon sa pag-ibig na inalay mo sa tao na yon. Masyado naging malalim yung pagmamahal niya dito, kaya ganun din katagal siguro yung healing process niya. It depends sa tao. May mga taong mabilis maka-move on. May mga taong mabilis makalimot. May mga tao naman na katulad ni Bri na matagal maghilom yung mga sugat na nararamdaman niya. Pero himayin natin to, no? Himayin! Ayan, himayin natin. Sige, go himayin partner. natin to, Kasi dude, may sinabi siya dun sa secret file niya, dun sa bottom part ng secret file niya, na pinaramdam sa kanya ni Boss na takot si Boss na mawala siya. Na para bang ayaw niyang mawala tong taong to sa buhay niya. So parang feeling ko, at some point, no, nakondisyon yung utak niya ni Boss na valuable ako, Mahalaga. meron akong worth kapag ikaw yung kasama ko. That is why stuck siya dun sa ganung klaseng thinking na si Boss sobrang vinalyo siya. Inisip ko na, oo, baka talagang vinalyo naman siya ni Boss, worth it naman talaga siya, pero hindi lang talaga para sa kanya si Bri. Gets mo? Kumbaga, okay, sabihin natin, etong si Bri, meron siyang maibibigay, may offer siya sa ating lahat. Maganda yung kaya niyang i-offer. Sabihin natin, hindi lang siya maganda, magaling pa siya na assistant, magaling siyang magmahal.
pero hindi talaga sila swak ni boss. Kaya para talaga siya sa iba. So, yung ganong klaseng na pakondisyon sa kanya ni boss, parang feeling ko yun yung hinahanap niya ngayon eh. Yung validation na may worth siya. Hindi lahat ng tao naman pare-parehas ng katulad ng pinakita o pinaramdam ng boss niya. May mga tao naman na hindi niya kailangan sabihin yung nararamdaman niya sa'yo, pero pinaparamdam niya naman. So tingin ko, Bri, wag mong hanapin yung taong magaling lang magsalita. Ay. Hanapin mo yung taong talagang paparamdam sa'yo yung value mo. Kasi tulad ng boss na yun, sinabi sa kanya. Pero kung hihimayin din natin yung storya, pinakinggan natin mabuti, kitang-kita naman doon na kung talagang mahal ka ng tao na yun, hindi magmamahal yun na hindi pa ayos yung problema niya. Kailangan, kung talagang mahal mo yung isang tao, hindi mo lolokohin, hindi mo masasaktan kasi nga mahal mo eh. Inayos mo muna yung problema mo doon sa partner mo bago ka nagmahal ng iba. Pero para ipasok si Bri doon sa buhay niya na hindi pa sila okay, sinabi niya doon, natandaan ko yung medyo hindi daw sila nagkakaintindihan ng kanyang partner. Ng asawa niya. Asawa niya mismo. Si diba? boss ay may asawa, Yes. pamilyadong tao. Yes. Yung ganun linya na hindi kami nagkakaintindihan kaya magmamahal ako ng iba, red flag yun doon. Bilang isang lalaki, ibig sabihin may connection at meron pa rin silang relationship ng partner niya. Para saan? Maniwala ako sa'yo, di ba? Hindi dapat Bri ka naniwala doon. So given na naniwala ka, okay, tanggap na natin, nagpakatanga ka bilang isang umiibig lang, di ba? Ang tao naman talaga na umiibig, minsan nabubulag tayo eh. Totoo naman. At feeling ko talaga na-condition yung utak niya Yes. Na-condition yung utak niya at some point na manipula siya ng Yes. boss niya into thinking na mahal talaga siya nito. Na may value siya, na worth it siya. And feeling ko yung validation na yun, hindi mo dapat talaga kuhain sa ibang tao. Eh. Tama. Kasi kapag kinuha mo siya sa ibang tao, laging Maalala mo to, si yes, boss. and laging hindi magiging sapat na ikaw lang. Tama. Lagi mong hahanapin yung pagmamahal mula sa ibang tao. At sabi nga nila, a person doesn't complete you, or ang ibang tao ay hindi dapat kumumpleto sa iyo. Yes. Exactly. Dapat ikaw mismo sa sarili mo kumpleto Kompleto ka na. Pag magmamahal ka. Oo. Parang kapag sinabi daw sa'yo ng isang tao na, you complete me, huwag ka daw maniwala. Yes, Yun, totoo yan. Red flag daw yun kasi you are already complete. Ang ibang tao ay pwede lang makadagdag ng happiness sa buhay mo, pwede makadagdag ng love. Kasi ikaw na mismo sa sarili mo, marami ka ng pagmamahal. Kaya kapag merong nawala sa buhay mo na isang tao, parang hindi, masasaktan ka pero hindi ganun ka-empty. Bakit? Kasi alam mong mahal na mahal mo din naman yung sarili mo. And yung nadagdag lang dun sa pagmamahal na yun lang yung nawala. Pero ikaw puno ka pa rin. So, pagmamahal talaga sa sarili. Pero ganun pa man, partner, isang mahigpit na yakap kay Bri. Yes. Dahil hindi madali mag-move on. Totoo. Lalo na kung nasaktan ka ng sobra-sobra. Oo. Siguro ang pinakamagandang gawin mo ngayon, hanapin mo na lang yung manlilibre sa'yo ng hatid sundo. Oo. Kasi mapapatunayan natin ngayon na mahal ka ng isang tao kapag hinahatid sundo ka sa trabaho. Yes, hindi yung hatid, Sundot. sundot. Oo, tama ka dyan. Yes, di ba? Hatid sundo kasi mahal ang gas. Hindi yung Hatid sundot. Dapat yung pwede kang i-check out. Yan. Yung mag-add to cart ka, tapos gastos yung check out. Hindi yung Check i-check-in. Traffic, check-in muna tayo. Oo, Ganon. ito kasi nadala sa check-in, nag-hotel palagi. Although may panggastos talaga si boss, no? Tapos Siyempre. may allowance pa kasi siya eh. Sino ba namang hindi tatanggi dun sa offer na ganun sa panahon ng kagipitan, no? Pag inoferan ako ng ganun, mapapaisip ako. Charot lang, wait, darot ikaw, pag inoferan ka ng ganun. Pwede na rin. Ay,
Ay, nako. Anyway, Kabish, if you wanna share your secrets, share it to us sa rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Bree's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!